friends, good evening sa inyo dyan. And good morning and good afternoon po sa inyong lahat na nanonood. So today's vlog, mag-unboxing po tayo ng mga natirang in-order ko sa noon. So hindi na ako nakapag-unboxing bawat dating niya. So hinintay ko na lang matapos yung lahat ng order ko. Saka po ako ngayon inipon ko siya para ngayon tayo mag-unbox. Okay? So check natin kung ano yung mga na-order ko. Tara! So, ito na po ang una nating bubuksan. Ito ay 29 real. Hala. Alam niyo ibig sabihin ng hala? Hello yan, hello. So, ang first nating package ay yung ano to mga tawag dito. Yung ano siya, girdle. Yan. Tatlong klase yan. Ito. Small. Tapos yan. Hindi ko na bubuksan sa plastic yun. Kasi pagre-regalo ko yun. Next, alam ko ito same lang din. Magkaiba pa ng ng package. Dalawa yung in-order ko na yun. Ito siguro yun. Okay, hiwalay pa ng delivery. Minsan na order ka lang ng dalawa, pag-hiwalayin pa yan. Ito. Kaya ba pala ng kulay? So large. Ayan. Okay ba siya? Ito, isa plastic ito nakalagay. Ito isang plastic. Save lang to. Pero magkaiba to ng ng brand. Kaya magkaiba sila ng magkaiba ito ng price magkano. Yeah. $50? Bakit $50? Wala. Wala pala yun? Dapat $2.29 na lang in order. Ito 100. Ang regalo ko kasi. Kasi yung dyan sa kabilang kwarto mga anak. So, re-regaluhan ko siya nito. Para sa kanyang baby. Malaki yung anak. And next, ating selfie pan. Parang ang mahal. Yan, ito natin. I-double check ko nga mga price. Umorder ako, umumura lang mga 20, lang, below 20 real lang. Iwan ko bakit parang mga natasan charge. Monopan. Tsaka itong
ito, 3-in-1 na siya. May ring light, may lagayan ng stand phone, saka may ano din, stand ng microphone. O, tapos ito nga 24 yan lang. Pero ito si Kwenta. Kagulat yung price, ha. Alam ko na kaya mahal ito kasi solo siyang dumating. So nandito nakalagay yung charges, yung 17 na shipping fee, and then yung delivery charge na 12 real. Naalala ko na kaya mahal. Pero ang price talaga nito is nasa, I think nasa 19 real lang. Kasi yung mga kasabayan nito, halimbawa ito magkasabay sila, magkasabay ko silang in order, pero nung dumating sila, nung dineliver, magkahiwalay. So kung dalawa lang yung in order ko, so merong shipping fee na 17 real, meron pang delivery charge na 12. So ngayon, kung sino yung pinakamababa ang price, nandun na pupunta yung delivery charge. Pero dun sa isa, nyari dito, wala nang delivery charge kasi nandito yung dito ilalagay yung delivery charge. Ganon. Naalala ko na, kaya pala mahal. Kaya mas maganda kapag order sa noon, isang maramihan lang ang order mo. Kunyari, mga 10 items yung orderin mo. Same lang naman eh. Delivery charge niya is 12 real, tapos 17 ang shipping fee. Sa 10 items na in-order mo, hindi yan sabay-sabay dumarating. Minsan hinahati pa yan sa 5, sa 6, sa 8. Sa 8 delivery yan na magkakaibang araw. Magkakaibang araw, magkakaibang oras, at magkakaiba din kung sino yung nagdi-deliver. Ganun sa noon. Mas yung marimar. Oops. Parang kaya nagtataka, diba 24 lang? Mura lang naman talaga yung items ano. Kaya lang, ayun nga, ang disadvantage niya is kailangan kapag umorder ka, maramihan. Kasi pag konti lang, sayang yung charge. So, ayun, ito na siya. So, i-assemble ko na lang. So, check natin kung ano yung mga aking na-unbox.